lyrics ang ano siya composed by parang Mario Antonio Makalinaw, parang regards to all, parang Makalinaw around all susunod paano natin gawin parang sa iba Makalinaw parang sa Makalinaw parang may control Makalinaw parang si Mario Antonio Makalinaw parang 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 sabi ko siya tayo parang siya parang sa ato San Gabriel at San Gabriel Magic Digital Night barangay Altos Lahat yung iwan niya ako na nalaging buhay ko that way fun to the street bar that so stay tayo